namin ng atisan. Pag gusto nilang jumoin. Tara na! Didiretso ka. Yung atisan natin. Gusto niyo magkita ng atisan? Tara! Hanggang sa madulas, bibidyohan kita. Ay, vlog yan! Vlog yan! Subscribe po ako! Ganyan lang. Ganyan lang, TV! Subscribe mo ha! Wow! Ay, subscribe mo! Ay, ganyan tayo all! Tayo! Asap yan. Baling ho yan. Happy birthday! So, Yun na, Alex. kasaway rin timaan. Dumating na. Ay, ganda ng bahay. Bukid pa yan. Makakapagod. Pero masarap dito sa amin. Hindi pala magsalita sa ano. TikTok mo na, TikTok. Ang magmahal ng ganito. TikTok mo na, TikTok. Say hi! Yun siya, nangungunawayan. Sunsun pa. Ito po ang aming baling kuya. Ang dami. Ganda! Kung may gustong baling ho, dideliveran ko. Pa-subscribe mo na. Subscribe muna. Mangunguha ng Atis! Yan! Atisan oh. Yan. Atisan. Hamog! Siya balinghoy! Talaga! Where's the way? There. There! There! Isang Atis! Atis! Tatawid kaming ilog! Nadulas na! Ito po ang ilog. Batis. Ilog batis. Yan, mga nakasabit, alam nyo na.
Ba yan? Yan. Kami mga atis. Kita nyo ba yan? A few moments Alin, later. bakit? Hindi nagdala. Huh? Hindi nagdala sa sinulas. Parang may bugtong pa eh. Nadulas. Yan! Sagingan. Grabe naman eh. Uwi na na. Ari na. Kalabasa. Dating lang daw kayo dito. Sakay ba kayo? Uwi na po tayo. Ang hirap mag-ahon, mag-gutom. Pinagdaan. Wala, makamag naman. Ano to? Kabuti. Kabuting manok. Kabuti. Kabuti. Balinghoy. Balinghoy. A few moments later.